everyone! So, ayan, welcome back again to my channel. I-share ko sa inyo guys kung paano mag-curl ng buhok, my DIY curly hair, not using any curly iron. So, ito yung i-share ko sa inyo. Actually, ginagawa ko na to siya since I was high school with my classmates. So, i-share ko lang sa inyo guys kung paano ko siya gawin. But first, para mag-curl talaga yung buhok nyo, pag maligo kayo, wag kayong mag-conditioner pag gusto nyo i-curl yung buhok nyo para hindi siya shiny. Ayan, ito, hindi ako nag-conditioner. Ayan, may sabit yung buhok ko kasi hindi ako conditioner. So, ayan. So, let's start. Ayan. Konti lang yung kukunin mo para like this. Kumuha ako nito. And then, ito yung kamay. Gagamitin ko siya. I-roll mo lang. Roll. Ayan. I-roll mo lang siya dito. And then, ilagay sa center, i-pull mo dito sa baba. Ayan. And then, di ba nakikita nyo? Huwag masyadong i-pull lahat ha. Ito siya. Mag-iwan kayo ng ganito. And then, ayan. Pull down. Oh, ayan na siya. Di ba? So, ayan next. Gawin natin ito sa lahat natin, sa buhok natin, lahat para curl yung buhok natin. Okay. Yan, roll again. Basta sa center nyo siya i-shoot. Sa center nyo siya, ayan, and then, yan, that. Ups, tapos hilahin pababa. Okay. It takes time lang talaga siya. Lalo na pag buhok may makapal. Yan. Ginagawa ko po siya. When I was high school. Tapos na siya. Depende sa inyo guys kung ilang hours nyo siya ibababad. Pero mas maganda siya ibabad like mga 5 hours, something like that. 3 hours siya. 3 hours ko lang siya kasi may ginagawa ako kaya 3 hours lang. So ayan, tatanggalin na natin siya. Wala akong nilagay na hairspray or anything. Wala akong nilagay. So ito lang talaga siya, kanina pa to. Gusto ko nang tanggalin. So, ayan na siya. Okay. Ito muna. So, ayan. Diba? Curl na siya, guys. Ito pa. Yung last ng yung hilahin mo. Ito. Yung last. Ayan. See? Hindi ka gagastos. Ikaraan ng kuryente. And then, hairspray. Tagaan lang talaga yung pag, dito. Ayan siya, I love it. So, ito na guys. Ito na. Yung aking
curly hair. Pwede na siyang lagyan ng hairspray para mag-stay, mag-long lasting talaga yung stay niya. Ayan. 3 hours ko lang siya, nababad. Mas maganda kasi, 5 hours. Yeah, 5 hours. Maganda siya kasi, curl talaga siya. So, ito yung, sa akin. 3 hours to, nababad. Kaya, ito siya. Pwede na, diba? Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe. Ayan. Thank you, thank you.